Okay, isang mabilis sa BTC. Mamaya natin ITTA ang BTC. Pag-uusapan muna natin ang fundamentals. Uh, at ang potential na na news or uh, prediction ni Balaji, hindi ko nga lang kilala to kung sino to. Uh, uh din natin kilala, hindi ko kilala, hindi ko na, na research ng masyado pero eto eto, eto pala. Uh, formerly served as the CTO of crypto exchange Coinbase. Okay. So, former CTO, hindi ko alam kung ano meaning ng CTO ng ng Coinbase, no? Si Balaji. Okay, ano pa ba? Uh, angel investor, tech founder, Wall Street Journal best-selling author, ano, ano pa ba siya? Capital venture capitalist. Hindi uh, ko alam kung anong So, marami siyang ano, marami siyang mga title na kung ano-ano, you na mukhang uh, decent na kilala sa hindi lang sa crypto space baka pati rin sa ibang ano ibang lugar no okay so ang sinasabi niya dito may pa may possibility na magkakaroon ng hyperinflation ang BTC in 90 days ang meaning niyan magpapump magso super pump magme mega pump daw ang BTC into 1 million hindi natin mo siyang ano mo absurd no na parang napaka-imposible mangyari pero kailangan natin kailangan natin uh, actually intindihin bakit niya nasasabi na may possibility na, mag, na magkaroon ng hyperinflation. Pag sinabi natin hyperinflation, eh bigla biglang magpapump ng matindi ang BTC. Okay. Meron yan kinalaman sa banko at sa FOMC meeting. So kaya kaya natin uh, hindi mo hindi mo na mamaya natin ititi ito kasi importante ang FOMC meeting sa March 23 ng 2 a.m. no? 2.30 a.m. So, most likely, March 22, gising pa ata kayo noon. Tapos, 12 a.m., -ma -ma kung gusto nyo pa panoorin, eh, huwag mo na kayo matulog. Huwag na kayo magpupuyat kayo ng mga 2.30 hanggang 4 a.m. yan. Okay. So, ito no? So, bakit kaya nasasabi 1 million na BTC in 90 days? Kasi, meron tayong problema sa bangko. Okay? Meron tayong problema sa bangko, ha? Ah? Which is, ito no, uh, meron na akong video dito, uh, meron video. Hindi <laughs> ko video 'to. Meron akong video dito na ini explain niya na may possibilities in in 90 days, in 90 days eh ang mga ang mga bangko eh magkakaroon ng liquidity issue. So magka, pag nagkaroon ng liquidity issue ang mga bangko, ang kakalabasan eh potentially mag-shutdown ang mga bangkong 'yon. Sunod-sunod-sunod-sunod na mag-shutdown ang mga bangko kapag nag-shutdown ang mga bangko, saan mapupunta ang pera? So, doon natin maiisip. Okay, saan kaya mapupunta yung million to billion na mga dollar na nakalapag sa mga bangkong yon Okay? Pwedeng mapunta sa gold, silver, pwedeng mapunta sa BTC. Okay? So, titignan natin ha. So, meron siyang data dito na in 90 days, uh, ito, maturity under 3 months, etong mga to, kaso nasa ano nga lang to, Europe at Middle East at, uh, at Africa nga lang to, etong mga bangkong to, in three months, eh, eh, nasa ano, nasa negatives. Nasa negative. Ibig sabihin, ang unrealized, un, unrealized loss nila ay nasa negative. Okay? So, sumasakto dun sa sinasabi nito ni Balaji, no, na in 90 days, three months, in three months, may possibility na mag pump ang BTC. So, ba't kaya ganun? Ba't kaya, but kaya 90 days? At ba't then 30, ah, uh, I mean, three months din to, no? Three months. So, ang, kin ang pinapoint out ni Balaji dito, kasi kapag biglang sunod-sunod-sunod na bumagsak ang mga bangko, kailangan yung mga nawalang, yung mga babagsak na bangko ng yon Kasi kapag nag-withdraw, nag-withdraw ang mga tao kasi natatakot sa mga bangko, natatakot sa mga bangko, ha? kalalabasan, magsisibagsakan tong mga bangkong to. Ito, tong mga bangkong to, magsisibagsakan at ang, kakalaba, ang kakalabasan ay ay sa nila ilalapag. Sa nila ilalapag. Pwedeng sa gold, pwedeng sa silver, pwedeng sa uh, kung ano pang stock market siguro. Meron din sa BTC. So kapag nawalan ng trust ang mga tao sa bangko, sa banking system, ang kakalabasan, ano ang magiging bagong pera natin? Paano, anong, anong kakalabasan? So, may possibility na ang BTC ay magiging equal to 1 BTC rin. Hindi na siya yung tipong meron na siyang... Hindi, hindi na siya yung tipong 1 BTC is to gantong US dollar. Baka ang BTC ang maging primary source of ano of of pera na or primary primary uh, way of transaction na pag gagamitin natin pambili at pagbenta uh, siguro na kakalabasan, 1 BTC is equal to 1 BTC. Okay? At magiging ano, deflationary ang ano natin, ang pinaka -pera natin kasi hindi naman hindi naman tumataas ang supply ng BTC, no? Defla kaya siya deflationary kasi ang kinakalabasan uh, only way lang na <clears throat> only way lang na tataas ang supply ng BTC eh kung sabihin natin yung pang na walang mga BTC in the past ay eh, baka ma-retrieve para siyang gold no na ang gold limited limited supply yon na dito lang sa planet earth na <laughs> nakukuha unless ma unless makakatayo ng ano ng bagong planeta na may may gold at doon natin imimina pero ito sa BTC limited supply lang rin siya okay kinakalabasan deflationary siya kapag deflationary anong gagawin ng price most likely aangat ng aangat ang value ng BTC okay So, eto dito na tayo mapupunta sa rate hikes, okay? Kasi ang rate hikes ay eh, actually nag nagko-contribute sa sa rason kung bakit bumabagsak ang mga bangko. Okay? Bumabagsak ang mga bangko. So, eto et, et, eto think it's napakadelikadong part. Kasi dapat kasi dal, dalawa ang ano, dalawa ang pinaka-desisyon ng or more like dalawa ang pag black and white na na decisions, meron dalawa. Yung una, kailangan na pabagsakin ang inflation ng Fed. Para mapabagsak ang inflation, kailangan ng Fed, ito, kailangan ng Fed mag-rate hike. Ang problema doon, kapag nag-rate hike sila, ang kakalabasan, ang mga bangko may possibility na magkaroon pa ng isa pang wave ng pagbagsak. Okay? Ito, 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 ito. Uh, raising, raising rate rates would keep inflation in check but further punish the economy. economy. Possibly un unleashing a new wave of bank failures, ang sabi. Ibig sabihin, kapag nag-rate hikes pa sila, may possibility na magkakaroon pa ng isa pang wave of bank failures. Kapag, kapag nagkaroon pa ng bank failures, na sunod-sunod yun, na sunod-sunod, na wala ng trust ang mga tao sa banking system, saan sila pupunta? Saan sila pupunta? Sa BTC at sa iba't pang uh, klaseng commodities for example gold na limited supply na hindi mo na most likely hindi mawawala okay so uh, kaya kaya ito kaya itong sinasabi na ito hindi ko masabing ano hindi ko masabing uh, kalokohan to 1 million na to in 90 days no kasi in 90 days in 90 days pag etong nasa ano sila nasa unrealized loss sila no unrealized loss pero ito lang ha ito lang yung nakaka... nakaka uh, medyo nakakaba dito kasi. Actually, in 3 to 12 months, after natin ma-reach tong 3 months na to, eh, in 3 to 12 months, eh, mag rin naman sila eventually. Kung hindi sila babagsak, hindi sila mababangkrap, hindi sila ma ma shut down. Okay? So, tignan natin kung meron pa ba tayong ibang details dito. So, ayan na. Dito sa mga U sa Europe, magi-stabilize sila actually magiging in in profits sila sila unrealized profits na ito unrealized profits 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 ito may mga ito bubabagsak na no or, or more like bubabalik sa gitna bubabalik sa gitna magsi-stabilize so anong kakalabasan sa sing na pump okay pwedeng mag mag ano, mag super dump rin yon kasi bab okay uh, mukhang naayos na yung banking system uh, at ang BTC medyo spe, uh, speculative pa sa maraming tao speculative pa ang BTC sa maraming tao eh ginagamit nila kasi as, as some sort of storage muna ang BTC kaya possibly may possibility magpump tayo na matindi or sabihin natin kaya tayo nagpapamp sa ngayon nang ganito lalaki, eh nga meron tayong ano uh, Silicon Valley Bank meron tayong Silvergate Bank na na nagsisi pagbagsakan eh saan mo 'yung pera? Most likely sa sa gold o kaya sa other commodities. So kaya dito sa BTC na magpa 'no? Kaya tayo nagpa-pump ng na ganito. Kahit kahit ah kahit ang ang volume natin ay eh, 'di ganong kalakihan, 'di ganong kalakihan. At sa ah, 'di ko nga lang nakuha 'yung on-chain metrics ni Chiki Crypto, pero tingnan natin. At buksan natin 'to dito. Tingnan lang natin sa glita. Ah kung makita natin uh, hanapin lang natin sa glit Meron kaya to Take you, Ah uh, ito to, to to So ang mga nagsisibilian pa lang ang mga retail no retail Ito ah uh, medyo nagte-take profit ang retail dito sa massive pump nato, no Medyo nagte-take profit nakikita natin nagti down ang mga retail Okay ang mga whales na ano, kaya ang ginagawa ang mga whales medyo sila ang nagpapump ngayon no? mukhang sila ang sila sa ngayon itong push up na ito at nagkakaroon tayo ng bagsak sa retail okay ang mga sharks naman nagtitake profit sa taas titake profit sa taas ang kraken almost flat lang no? almost flat lang to. so medyo may galaw ang medyo may galaw ang whales pero hindi pa natin nakikita na nag-hire higher wallet uh, wallet count sila no kasi dito sa mga area ng to eh pabagsak sila Nang pabagsak ng pabagsak ngayon lang sila nagpapam so medyo may ano to medyo may weird move ang whales sa ngayon no so expect natin expect natin since ang nagpapagalaw nito na sa ngayon ay whales pwede natin pwede tayong makakita ng baka hindi lang dito sa area ng to no baka hindi lang dito sa area to at baka dito pa sa mga area ng to sa mga 30k pa okay So sa nakikita natin, hindi pa hindi pa actually nag-accumulate ang whales, more like ang ang bilin ng whales dito eh either ni ride nila tong push up na to. Hindi pa sila ganoon kalaking kalaking nagpa no? Kung makita natin sa longer time frame, teka tingnan natin ha. Ah. Ito. Kung makita natin sa longer time frame, eh andi dito lang ang ito lang etong ano, etong napakaliit na to. Ito, i-full screen ko ah etong napakaliit na push-up na to kumpara dito sa pagbagsak na malalaking to andi dito lang yon yung pump na yon ng wheels na yon na pinakita ko dun sa shorter time frame okay nasa na yon yan etong letter w na to pwedeng ano yan pwedeng bottoming pattern na rin para sa wheels yan pero ayun eh, ya eh, gusto ko i-point out na napa sa, sa pag-zoom out natin napakalaki or more like napakaliit nito na ito kumpara sa pagbagsak ng whale wallet counts. Okay? So, may possibility na manipulation to ng whales. Manipulation to ng whales. At makikita natin sa retail, eh, parang ayaw na na rin nila bumili, no? Ito, no? Parang ayaw na rin nila bumili dito sa mga area to. Na nag... basically, umagat umangat pa rin naman sila. Kaso nag tayo ng na tick down, no? Nagkakaroon tayo ng na tick down. Yan, itong mga to. Okay. So, eto na yung, ano, yung next na na option ng Fed na yung sinasabi kong black and white na kung either may rate hikes o wala, no? Kapag wala namang rate hikes, ang inflation natin tataas, okay? Pero ang mga ang mga bangko, ang gagawin ng mga bangko, makaka-recover. Okay? Ibig sabihin mas, masasalba na masasalba ang banking system. Kapag nasalba ang banking system, expect natin tong BTC nito mag ay babagsak. Okay? at walang papasok na uh, extra money dito sa sa BTC kasi ang kakalabasan may inflation tayo meron din tayong nasalba rin natin ang, ang banking system kakalabasan magtatago ang itatago ng mga tao ang pera nila sa sa banko walang walang reason para bumili ng BTC kasi mataas ang inflation kasi ang gagawin ng mga retail dyan magbebenta na magbebenta ng BTC kasi mahal ang bilihin mababa ang sahod at ang kakalabasan, konti lang ang ah, marami ring ma-fire most likely kasi hahabol din yung, ano hahabol din yung uh, 'di ba may meron babagsak na onting yung inflation no ng onte at yung uh, labor market eh umahabol pa lang so ibig sabihin kapag eh, ibig sabihin ang labor market susunod pa lang dun sa pagbagsak ng inflation ng onte pero ang inflation, eh, paakit ulit. Paakit ulit, no? So, so, paakit na yung inflation, yung labor market, pabagsak pa lang. Okay? Sa so, kakalabasan doon, ano yun? <laughs> Napaka-delikado nun kasi maraming wawala ng trabaho. Uh, pero mataas ang, ba mataas ang mga bilihin. At ang kakalabasan, saan sila kukuha ng pera? Sa mga na-invest nila, yung mga retail, saan sila, saan sila kukuha ng pera sa in na-invest nila? Which is, etong mga to. Etong mga to na, na, na nag-super pump sila dito sa mga wallet counts nila dito. At ang inaalabas na nakikita tayo ng mga malalaking tick down. Okay? Pero hindi pa natin masasabi na ito na yung ano na, ito na yung yung local top. Okay? So, etong 1 million in 90 days spreading kasi anything is possible in ano, in BTC talaga, no? Anything is possible. Actually, nangyari to sa gold, no? Na nag-9x dati, nung 2008 ata yun. Na nagkaroon ng parang matinding inflation ata yung 2008. Then, hindi ko alam kung ano nangyari doon, no? Pero masasabi kayo yan ito. Uh, double check lang natin. Meron ba siyang data nun? Uh, Federal Reserve. Ito ba yun? Ito ba yung gold? Hindi ata. Sa ibang... Sa ibang video ko ata nakita yun. Pero, pinapakita doon sa kabilang video na wala nga lang sa akin yung video na yung gold 2008 ay nagpump ng matindi. Actually, tignan nga natin. Gold. Uh, paano ko ba titignan to? US dollar. Uh, monthly. 2008. around dito ba 'yon or dito ba galing 'yon hindi ko sure no pero parang may may some sort of some sort of problema sa economy na kinakalabasan eh na nawawalan ng tiwala ang mga tao sa ano sa sa fiat no sa dollar nag natatakot ang kinakalabasan eh nilipat nila sa nilipat nila sa ano sa gold okay so most likely wala pang BTC nito no uh, hindi ko nga lang sure ito ba 'yung sinasabing 9x Kapag ito yung 9x. Actually, baka ito nga, no? Kasi 600% na ito, no? Uh, hindi ko lang sure kung dito ba yun. Nakalimutan ko na. O baka di... Hmm. O baka dito ba yun? Nakalimutan ko na, no? Nakalimutan ko. So, babalik tayo yung BTC. Hindi ko sure kung 2008 ba yun or ano, no? Or baka sa 76 pa yun. 1976. Pero ano, uh, i-google nyo lang kasi hindi eh, ko rin actually na google lang maayos eh no or hindi ko rin na double check na maayos kasi ang tagal ang tagal na kasi nun at mo ang mahirap mahirap gawing reference yun kapag sobrang tagal na at gold pa okay so ay lang yung gusto ko i-point out na ito potentially kapag walang rate hikes eh mukhang ano yun ang kakalabasan mukhang bullish sa sa BTC siguro mag uh, ano to magpapump ng ng maliit or more malaking pump na saglitan then babagsak at kakalabasan, ayun nga, mag-aangat yung rate hikes, no? I mean, aangat yung inflation, sorry. At yung rate hikes, zero na. Zero BPS. So, papakita lang natin dito, na ah, nasa na na actually, ang Fed, eh, nag-print -nag ulit ng pera uh, last one week, two weeks ago ata yun, no? So, ngayon ko lang nakita rin to. Ito, ito, So, ah, uh, eto March 15. March 15. Nagprint ulit ng pera ang ano ang Fed. No? At uh, ang kinakalabasan kinakalabasan yung na na ano tawag dito na rate hike ng Fed eh almost almost yung kalahati noon, almost kalahati noon eh na ano lang natin na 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 cancel out lang yung kalahati noon kasi nagprint ang Fed ah. Nung March 15 hanggang March 15 to. Last week lang to, ha. Ah. So, para, kasi, kaya sila nagprint ng ganon kasi para masalba nila, masalba nila ang mga, mga bangko. Itong mga to, nasa yon yun? Uh, ito, para masalba na itong mga bangko to, most likely sa US nga lang to kasi, naka-Europe tayo dito. At naka, ano tayo, naka, nakalimutan ah, ko na ako ng isa, Middle East and Africa. So wala, hindi ko alam kung saan ko yung ano US data no ng mga bangko. Pero kung ganto sa Europe, most likely sa US ganto rin no. Na nasa unrealized pro, uh, loss sila. Unrealized loss. Okay, so para may ang mga bangko ay eh, nagpiprint ulit ng Fed no. Kaya tayo most likely nagpapam. So nangyari yan na nangyaring nagpamtayo tayo dahil sa <laughs> sa pagprint ng Fed dahil dito sa COVID dump no nagprint ng matindi ang Fed ang kaalabasan na paaraming pera ng mga tao no napakaraming pera ng mga tao so ang kaalabasan kapag marami pera <laughs> ilapag mo na sa BTC ilapag nila sa BTC kaya tayo nag super pump dito kasi ang lakas ng uh, <laughs> ng money printing dito no at makikita rin natin dito ito ang third wave meron tayo 1 2 3. Hindi natin sure kung ito yung 4 or ito ba yung 4. So, uh, pwedeng sabihin natin, ito muna yung 4, 5. Or sabihin natin, ang wave count ko kasi dito, actually dito, 4, 5 na ganyan. Okay. So, ayun lang ha. Ayun gusto ko i-point out sa fundamentals natin na ito, pwedeng hindi, pwedeng, pwedeng mangyari actually ito ha. Pero, medyo nasa speculation ano to, uh, area to no pero nangyayari yan ang hyperinflation hey. nangyayari yan oops uh, mo na yung discord ko hindi ko pwedeng buksan yung discord ko pero nasa sleep call kasi ako. Okay? So, ato pwedeng-pwede mangyari to, ang hyperinflation, ibig sabihin, mawawala ang mga mga ang trust ng mga tao sa fiat, sa banking system, lilipat sa BTC or sa gold, kunwari. So, expect natin pwedeng mangyari to, ha? pero hindi ko masasabing ganun-ganun agad na magsisilipatan na mga tao sa BTC. So, kakalabasan, lahat ng mga pinag-usapan natin dito, baka magkamali tayo, no? no? Na actually baka hindi, natin sure, hindi natin sure. Pero on technical analysis lang, walang news. So tapos na yung fundamentals, no? Napag-usapan na natin ang fundamentals. Sabihin natin walang news. Uh, ang kalalabasan ay eh, nagre-reject na tayo dito sa pinpoint accuracy na to. Na uh, 28567, ano na natin? 28573.46. So, papakita ko lang kung saan yan. Andi dito yan, ha? Yan, so makikita natin meron tayong week down dito, meron tayong mga daily close dito, meron tayong mga ganito, ganyan. Makikita natin, push down, retest, dump. So napaka-importante ng 28,573. Kung makikita natin, ito na yung sinasabi ko sa CME Futures, na kapag nagpa ang CME Futures, eh mas advanced. Eto ah, so matatandaan nyo, ang high neto, 28,567. Pero sa CME gap, or more like sa CME Futures, anong price niya? nasa ang high ang high nito 28715 okay so plus 400 dollars no ito yung sinasabi ko na kapag nagpa-pump ang CME futures ay eh, eh, mas malaki sa sa spot madalas okay at makikita rin natin dito so inaayos ko na yung linya ko no inaayos ko yung linya ko eh, <laughs> perfect na perfect na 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 feel niya tong lahat ng to na feel niya so expect natin magkakaroon ng reaction to. Hindi eh, lang natin alam kung anong reaction niya kung saan papunta. So, pwedeng consolidation, consolidation, break, or sabihin natin, pag nakikita natin na medyo humihina ang push-up dito at sabihin natin ang volume natin ay eh, pahina ng pahina. Ito, eh, ito, to, For example, ah. kaso daily nga lang to. No? Okay. So, sa CME Futures, makikita natin, pahina, ng pahina, ng pahina, ang buying pressure. Okay? Pero hindi pa nag-close tong ano, tong huling daily candle na to, ah. Pero sa so mga itong mga na nag-close na to, to, itong mga nag-close na to, pahina ng pahina ng pahina ang <coughs> buying pressure, ang volume natin. Okay? Na nag indicate sa atin na may possibility of completion ng five wave counts dito. So titingnan natin sa 1 hour na pinindot ko ang 2 hours natin. Kung titignan natin sa 1 hour, buksan ulit natin ang volume ang madalas na nangyayari sa may mga malalaki tayong third wave na ganito eh some sort of ano to of actually kung wag na tayo sa CME gap uh, sa CME sana tayo bitstamp stamp okay kung ba eto nandito tayo no napansin <coughs> natin pabagsak na pabagsak na pabagsak ang volume sa 1 hour no at makakita tayo ng potential na first wave, second wave, third wave. Ang third wave lagi ang pinakamalaki no kasi ang third wave ang pinaka impulsive move, pinakamalakas na move. So so understandable na pinakamalaki rin ang volume niya. Okay? Fourth. At potentially may meron na tayong fifth. Kung titignan rin natin dito, ang minimum target dapat ng fifth wave ay 1.272 pero umaabot siya ng 1.618. So titignan natin mula dito sa third wave, ifi-fibs natin third wave hanggang fourth wave eh almost perfect na dito tayo sa 1.618 actually lumalagpas tayo no pero titignan natin sa daily to actually sa daily ba sa 4 hours pala sorry 4 hours ah uh, pinpoint accuracy uh, ba to yan yan so makikita natin medyo andi dito tayo sa area to nagtitrade tayo around dito sa 1.618. Kung lalagyan ko pa ito ng, 1, ng 1.65, kasi madalas gano'n ang golden pocket, no? Na makikita nyo dito sa ano ko. Meron tayong 0.65 at 0.618. Ito, 0.618. Kung lalagyan natin ng sabihin natin, 0.65. I mean, 1.65. Buray lang natin to Ay, magpabura. 1.65. Gawin natin gold. Yan. Eh, di tayo actually nagbe-breakout hindi tayo actually nagbe-breakout. So, napaka-importante na itong area ito, no, na, na, hindi tayo maka-breakout. Ang closest natin, below, below dito sa golden pocket, nasa loob tayo ng golden pocket. Okay? At na-reach na rin natin tong technical target natin at sa CME futures din, ang CME gap natin na fill na. Okay? So, meron tayong potential na either magko-consolidate sa loob, consolidate sa loob, or or ha kapag nakakita tayo ng mas malaking rejection dito sa area to e babagsak tayo na matindi pero sa tingin ko hindi pa mangyayari yun hanggat hindi pa dumadating ang FOMC meeting okay so kailangan natin bantayan ang FOMC meeting bakit natin sa RSI natin ito buray lang natin itong wave counts natin tsaka itong fibs natin para mas malinaw ang RSI natin sa 4 hours lower lows I mean lower highs, lower highs, lower highs at potentially nasa lower highs na naman tayo na nasa ilalim tayo ng yellow line nato no. Makita natin dito sa sa push up nato high higher high higher high higher high meron tayong bearish divergence so maagawa ba tayo ng some sort of ano dito of sabihin natin uh, pattern dito actually meron no maagawa tayo meron tayong some sort of rising wedge. At ang alabasan baka hindi to five wave counts. Na, kasi ito yung, di ba, ito yung third wave, no? Na meron tayong, meron tayong one, two, three, four. At itong five na to, ang problema ko dito sa five, five na to, eh hindi ako makabilang ng impulsive move na maayos. <clears throat> na ganto dapat ang itsura niya no? na, parang ganito impulsive move meron tayong 1, 2, tapos 3, 4, 5. Parang medyo mahirap mabilang ng maayos kasi ang mga pullbacks natin dito ay mahihina Pero yung 3, 4 medyo decent. Ang 5 natin, eh, eto lang yung problema. Yung 4 yung hanggang 5, eh, nag ano, aaroon tayo ng overlapping sa ano, sa dito, no? Ito. Nag-aaroon tayo ng na overlapping dito sa mga pushes na to. So medyo hindi hindi ganun ka-valid ang 5 wave counts. So kinakalabasan, ang 5 wave counts nito ay most likely parang ganito. Teka lang, control Z, ko lang sa blit ha. Most, most likely ganito na. Meron tayong A, meron tayong B, meron tayong C, meron tayong D. At potentially meron tayong, baka mag-wake up pa tayo dito. Baka mag-wake up pa tayo ha. So papakita ko na nangyari na to ha. Na nangyari na tong ganito klaseng. Actually mali pala ako. Dapat pala simula dito. Oops. Uh, sorry. Mali. Kasi dapat dito tayo mag-start pala. No? Kasi uh, ang kakalabasin nito ito, mawawalan ng pangalan. Ay, de, tama pala. Teka lang, ha? Nalil Pati ako nalilito, no? 1, 2, 3, 4. Meron pala pangalan. Kala ko walang pangalan. Na A, B, C. Then, fifth wave. 1, 2, 3, 4, 5. Na overlapping na wave counts pataas. Kakalabasan meron tayong rising wedge na pattern. Titignan natin sa volume kung valid ba siya valid na valid ang itsura niya, no? Kasi meron tayong high, meron tayong lower high, meron tayong uh, lower highs, lower highs ng volume. Okay? So, valid na valid to Kapag nag-break to the downside to may expect natin ang minimum target parang ganito. Wala dito hanggang dito. sabi natin, banda uh, dito mag-breakdown, ay eh, makakabalik tayo ng around 25K, no? Around 25K. Okay. So, saan pa ba natin nakita to? Meron tayong nakitang ganyan dati. Punta tayong daily. Punta tayo dito sa sa push-up na to. Excuse me. Namula dito hanggang dito, meron tayong rising wedge dito. Pero ano nga lang to? Uh, correction nga lang to. So, ito, dito, uh, ito ang most likely ang um, ang uh, five wave counts to, no? Five wave counts to, na pataas. Na meron tayong one, na one, two, three, four, five. At ang five, ang fifth wave dito, most likely, eh, uh, ending diagonal ang tawag na, si na, na, ano tawag dito, Over, overlapping na five wave counts, no? Pero dito kasi, A, B, C correction to na. Meron tayong A, B, C. Pero ang C wave, five wave counts din. So, pwede rin mangyari yun na uh, ang C wave is some sort of ending diagonal. Na meron tayong ganito no, na meron tayong bearish, bearish uh, correction A, B, C at ang C wave natin ganito. Meron tayong uh, actually hindi yan, A, B, C, D, E na A, B, C, D, E then dump. So, pwede natin ma-expect dito sa mga area to magkakaroon tayo ng marami-maraming bear swing failures kung kung ano, kung kung itong push up na to eh ito na yung mga local top no na naghahanap na lang ng rejection ng malakas na rejection no so makikita natin eh, uh, testing natin ako ah, pwede tayong makita ng ano actually wala akong makitang mga bear swing failures no So, kailangan natin, kailangan natin maghintay dito most likely. Uh, kasi wala pa tayo nakikita ang malakas na pushdown or, or malakas na rejection. So, may, ito, ang letter E ko, medyo nasa higher targets pa. Pwede pa mag-29K ito, no? ganto no? Na ganyan. 29K. At saka lang babagsak. Okay, pwedeng-pwedeng mangyari yon Kasi sa CME futures natin dito, for example, meron tayong CME gap dito. Ito, meron tayong CME gap dito ay ko lang, uusog ko lang to dito sa right side para makita lang natin maayos. Yan. Meron tayong si CME gap dito. Na-fill natin pero pumagsak pa tayo ng onte hanggang sa na-breakout ulit natin. Okay? So ngayon, possible na ganun din ang gawin nito na, ito na break breakout tayo ng onte para sa 29K. Tapos magtatambay tayo dito na onte sa taas. Mag-fake out yung mag-fake out tong push up na to, then babagsak na matindi. So ganun yung ano yung nakikita kong scenario no. Pwedeng pwedeng hindi, pwedeng mag-support dito, nagbe-breakout. No? Magsu-support then magpapampa 430k, pwedeng mangyari yon ha. Okay. So ay lang yung gusto kong ano, i-update sa sa BTC no. Uh, etong level na to, nasa critical level pa rin tayo. Pero hindi natin masabi kung kung ito na ba ang rejection niya kasi wala pa tayong nakikitang magandang uh, magandang indication of malakas na rejection pero nakakita tayo ng weakness to nakakita tayo ng weakness bearish divergence nakakita rin tayo ng weakness sa volume uh, pabagsak ng pabagsak ng pabagsak ang green volume natin makakita tayo ng bearish na no? bearish na pattern dito rising wedge na potentially pwedeng tapos na to or sabihin natin patapos pa lang mag, mag letter E pa lang So abangan natin tong ano no at abangan natin tong 29k baka mag wake up pa dito. So sa ngayon kahit masabi natin perfect na ano to, perfect perfect wake up ito. Kahit masabi natin perfect wake up na to eh, e, since kulang pa ang wave counts natin dito or yung yung 5 five, five waves ng rising wedge eh baka mag wake up pa dito sa 29k area ha? okay so mag-iingat tayo ha so ayun lang yung gusto update ingat sa trades at kung gusto niyo mag long or short, trading idea tayo na konte Trading, trading idea. Kasi pwede nga ano to. Pwede nga Magle-letter E. Pero mag-support dito. At baka mag-pump ng ganun. Pwede kayo mag long dito sa tingin ko. Pero since na, naparami natin bearish na no bearish na TA eh pwedeng ano to pwedeng kakalabasan bumagsak na matin dito no pero yun nga meron tayong mga <laughs> mga gantong 1 million news etong Fed medyo importante to na nagdadalawang isip sila kung ano bang gagawin nila kasi may hirapan to mga to no na either magre-rate hike pa ba at i-re-risk nila bumagsak ang mga bangko o o hindi sila masyado magre-rate hike pero ang inflation ay e tataas ang tataas ang matindi so nakita na rin natin na na ang na nagprint ulit ang Fed no nagprint ulit ang Fed nasa na yun hindi ko mahanap ah ayun ito, Oops, hindi yan. Ito, nag ulit ng Fed. Okay? At ang kalabasan, expect natin, tataas talaga ang price ng BTC kapag nag ang Fed no? ng pera. Kasi dadami na naman ng supply ng pera. Marami na naman pang pang invest ng mga tao pero mababa ang value niya. Okay, ibig sabihin kapag nag-print ng Fed ng ano, ng ng pera, kalalabasan dapat tataas rin ang value ng ano ng BTC. So ayun lang gusto ko i-point out ah. Uh, ingat na lang sa ano sa masyado maraming ano, masyado marami tayong parang problematic na ano na, na situation sa sa banking system, sa rate hikes, sa uh, ano pa ba? sa inflation, no? So expect natin kapag bumagsak ang mga bangko, ba ba, ba magsi pump ba magsi BTC no ng ng wala sa TA. Ang, ang kakalabas doon hyperinflation na bigla mag magpa -pump. So hindi ko sinasabing hindi mangyayari to, pwedeng actually magyari yan. Pero napaka laki nga lang nito, no. So, parang nasa ano siya. Out of TA nga lang to, no. Out of TA. At parang mangyari to, ay eh, kailangan masira, mabasag ang banking system. Okay, ay lang 'yung ano ko, 'yung masasabi ko. Ano ano paano natin malalaman ang probability na mangyayari 'yon? Yung mababasag ang banking system eh ang tagal-tagal na ginagamit ang banking system pero pwedeng ano pwedeng ang kakalabasan ang pinakamagandang innovation ng ng pera eh BTC talaga na doon naman niniwala ang mga tao so ay ay lang yung tanong doon in 3 months ba ang tanong ay in in 3 months ba bigla-bigla bang okay BTC na tayo kahit yung mga ano kahit yung mga ibang tao na na walang masyadong alam sa BTC no BTC lang tayo kasi sa kaysa sa pera yung cash yung hard cash na naahawakan na mo. Di ba? So, medyo mahirap. Sa tingin ko, medyo mahirap na mag... mag... Uh, ano tawag dito? Mag-switch into hard hard cash na maahawakan mo talaga yung cash. Hard solid cash into something digital na hindi mo na nakikita or nahawakan. No? Medyo mahirap mahirap para sa maraming tao yun na i-adjust or mag-switch to ganong klaseng digital currency agad-agad in 3 months sa so uh, ewan ko lang ha? ewan ko lang di ko ay lang yung ano ko yung opinion ko no so sa tingin ko dapat slow ano to sl most likely slow slow kind of innovation to na okay mukhang maraming parang dahan-dahan maniniwala ang mga tao sa BTC ang mas sa tingin ko mas healthy no so ay lang gusto ko i-point out ah uh, nasa critical resistances pa rin tayo. Ingat tayo dyan, ha? Okay. So, yun lang ha, GG's boys.